Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Sa video ito, tatalakayin natin yung mga bagay na gustong-gusto ko dito sa Hyundai Accent. At ganoon din yung mga bagay na ayaw ko sa Hyundai Accent. Okay? So, bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Yung Una muna, di tayo magaling. ito mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Okay guys, so nakuha namin ng sasakyan na ito way back 2017. Ang mileage lang niya nun ay 17,000. So sa ngayon, nasa 20,000 na siya. So makita nyo, 2 years na lang nakakaraan pero 3,000 lang yung nagamit naming milyahe. So talagang mababa ang paggamit namin ng mga sasakyan. Lalo na yung aking Montero Sport which is mag-8 years na, nasa 30,000 pa lang. So marami akong hindi alam dito sa Hyundai Accent kasi nga second hand nabili. So yung mga stock components niya hindi ko alam. For example, itong gulong nabili na namin yan na ganyan, na 17 inch ang nakalagay. Pero ang alam ko, kung di ako nagkakamali, siguro 14 inch yung nakalagay dyan tapos naka-hubcap, di ba? So yung first owner nito ng sasakyan na ito, pinalitan niya, minodify niya. So minodify din niya yung headlight. Medyo ginawa niyang, walang kung LED ba yan o HID. Pero malamang halogen, no? Hindi ko alam ano. So comment nyo sa baba kung alam nyo yung mga stock na components ng Hyundai Accent CRDI 2017. So, bibigay ko yung opinion ko, no? Opinion ko lang naman ito, yung mga gusto ko dito sa Hyundai Accent at yung mga ayaw ko. So, umpisa natin dun sa mga gustong-gusto ko dito sa sasakyan na ito. Okay, ang pinaka-gusto ko dito sa Hyundai Accent ay DIY friendly ang sasakyan na ito, no? Katulad ng Montero Gen 2. Yung mga components niya, madaling baklasin, madaling linisin, di ba? Walang problema. For example, guys, nalilinis na natin yung throttle body, pati yung intercooler niya, yung turbo intercooler niya, nalinis na rin natin. And marami pa rin tayong mga project dito guys na gagawin natin in the future. So kung ang bibili niyo yung Hyundai Accent, good choice yun kasi pang DIY talaga, pang DIY enthusiast talaga ang Hyundai Accent. So marami kayong magagawa dyan. Maski yung sa loob niyan, madaling baklasin yung dash niya, marami kayong magagawa. Kaya naman napalitan ko yung head unit niyan nung 1 din to 2 din. So kasi madali lang siya talaga baklasin. Okay? So yun yung unang-una. Kalawa guys, ang Hyundai Accent ay sobrang bilis. Pag sinabi ko sobra, talagang mabilis siya, no? Yung response nito, yung engine response, grabe. Magugustuhan ninyo ang sipa ng Hyundai Accent. Bakit? Kasi ang engine nito ay 1.6 turbocharged CRDI engine. Ang maximum output nito is 136 horsepower with 300 Newton meters of torque. Kaya yung mga specs na yun guys, pang mid-size sedan na yun di ba? Pang Civic na yun, pang Altis na yung mga numero na yun. Pero dito sa Hyundai Accent, may bibigay niya yung bilis na yun. Actually, may isang YouTuber, si Joseph Balicer, kung kilala niyo yun, yung YouTuber na yun. Meron siyang Hyundai Accent na diesel, pinatakbo niya yun ng top speed na 200 kilometers per hour. Hindi ko lang alam kung totoo yun kasi nakatutok lang yung kanyang camera dun sa cluster gauge. Pero pinatakbo niya yun ng ganun kabilis sa expressway. Kayang-kaya naman kasi based on the specs, yun yung pinaka top speed niya. Kaya yun yung isa sa maganda dito sa sasakyan na ito. Sobrang bilis niyan. Yung isa pa maganda dito sa Hyundai Accent ay ang kanyang transmission. So makita nyo riyan, nakalagay. Kita nyo ba? DCT. Yan. So ito ay 7-speed dual clutch transmission. So ano ibig sabihin ng dual clutch? Meron siyang 2 separate clutches para sa odd at even gear sets. So ibig sabihin nun, hindi na de-delay yung power ng makina pagpunta ng transmission. At ganoon din, syempre matipid siya sa fuel. Yun ang kinaganda ng DCT. So sinasabi nila yung ibang transmission tulad ng CVT na popular ngayon, na marami mga sasakyan ang gumagamit nun, may lag daw yung ganong mga transmission. So yun lang ang mga comment ko doon. Pero sa DCT, the best yan guys, no? Napakabilis niyan at napakatipid. Speaking sa fuel efficiency, yan pa isang pinakamaganda sa Hyundai Accent. Marami ng car owners ng Hyundai Accent na nagsasabi kapag CRDI diesel ang Hyundai Accent ninyo, sobrang tipid niyan.
sa fuel. So sa akin siguro 7-8 kilometers per liter ang natatakbo niyan, ang nakukonsumo niyan kapag city driving, tapos mga 9 to 11 kilometers per liter kapag highway driving. So matipid siya. So guys, ang isa pang maganda rito sa Hyundai Accent ay ang kanyang suspension. So yung suspension niya guys ay hindi masyadong matagtag. Yung iba kasi, for example, nakasakay na ako sa Mirage, matagtag siya eh. Pero dito sa Hyundai Accent, kahit na naka 17 inch tayo na gulong, hindi siya masyadong matagtag. Okay lang siya, hindi ka masyadong mahihilo sa tagtag ng suspension. So maganda yung ano niya, yung suspension niya may laro. Okay, so yan yung isa pa sa mga maganda sa Hyundai Accent. So hindi ko na sabihin yung iba, no? Sabihin ko na lang, bilisan ko na lang sa maganda sa Hyundai Accent, yung kanyang trunk space. Yung trunk space niya maluwag, marami kang may sasakay. Ganun din yung loob, yung spacious din yung loob niya, maski dun sa second row, dun sa likod, maganda rin. So siguro yung seat cover niya, fabric yan, yung stock, pinalitan lang ng may-ari, kaya naka synthetic leather yan ngayon. Okay, so kung mayroon kayo mga komento dun sa mga bagay na gusto ko, kung parehas tayo, mag-comment kayo sa baba. So tungo ngayon tayo sa mga ayaw ko dito sa sasakyan na ito. Okay guys, so isa sa mga hindi ko nagustuhan dito sa Hyundai Accent na ito ay wala siyang map light dito, oh. Diba? Wala siyang ilaw dito, walang lalagyan ng shades ninyo. So blanco siya. Pero pwede itong palagyan, ano? Yun nga lang, extra cost pa sa atin yun. So yun yung isa sa mga pangit dito sa Hyundai Accent. Ito lang ang ilaw niya nasa likod. Yan. Pero dito wala. Okay? Ang isa pang ayaw ko dito sa Hyundai Accent ay wala siyang speed sensing door locks o yung automatic door locks. Kapag na-reach mo yung certain speed o time, nag-automatic door lock yung inyong mga pinto. So wala siyang ganun, ano? Kaya kailangan mo pa siyang i-manual na i-lock. Actually yung Montero Sport ganun din. Yung Montero ko wala rin siyang speed sensing door locks. So maganda kasing feature yun. Minsan nalilimutan natin i-lock yung ating pinto habang tumatakbo tayo. Kaso wala dito yan sa Hyundai Accent. Sabi ko kanina guys, di ba, na powerful ang makina ng Hyundai Accent. At napakabilis nito guys. Pagka kinlord nyo yung accelerator pedal nito, talagang sisipa ito guys, ano. Mabilis talaga siya. Ang problema, kapag nasa 100 km/h ang takbo mo, o sabihin natin 80, 90 ganyan, pagka mabilis yung takbo, nahihirapan siyang pumreno. Mahina yung preno niya. Kaya minsan natatakot ako talaga na patakbo ito ng mabilis kasi feeling ko hindi ko siya kayang pahintuin on time. Pero pagka normal city driving tulad nito, city driving, okay naman, hindi naman mahina yung preno niya. Pagka mabilis ka lang tapos kailangan mong pumreno ng madalian, feeling ko mahina siya. Considering na 4 na disc brake to, front tsaka rear wheel nito ka disc brake, hindi siya drum brake sa likod. Kaya yun yung isa sa mga ayaw ko dito sa Hyundai Accent. Ang isa pa sa mga ayaw ko sa Hyundai Accent, pero syempre hindi naman kasalanan ng Hyundai Accent, ay yung nabubuli ako sa kalsada. Pag nasa highway, hindi ako pinagbibigyan kasi siguro maliit kasi siya. Kaya ewan ko lang, nibago lang ako kasi Montero yung sa akin, malaking sasakyan. Yung Hyundai Accent maliit. Usually hindi ako pinagbibigyan, pinuputputan ako. Lahat na klaseng pambubuli naramdaman ko dito sa Hyundai Accent. I-comment nyo sa baba kung ganun din ang experience ninyo, kung ang inyong sasakyan ay maliit, Hyundai Accent, yung Honda Jazz, o iba pang mga sasakyan na maliliit, ano. Kasi ako na-feel ko talaga yung pambubuli dito sa sasakyan na ito. Siyempre hindi naman kasalanan ng Hyundai Accent nga yun, pero yun yung isa sa mga disadvantages ng Hyundai Accent. Ang isa pang ayaw ko dito sa Hyundai Accent, yung kanyang stereo, 1 din yan. Pinalitan ko lang, may video ko niyan kung paano magpalit ng 1 din stereo to 2 din stereo. So stock na ito, 1 din lang yan. Meron space dito sa baba.
considering na top of the line itong Hyundai Accent na ito 2017, tapos may mabibili ka pang kotse na one din stereo, parang hindi siya modern, kumbaga hindi siya loaded. Tapos itong steering wheel napaka simple, wala siya mga buttons, pero pwede nyo i-upgrade ito. Gagawan din natin ng video yan, i-upgrade natin itong steering wheel nya, lalagay tayo ng mga buttons dyan. So yun yung isa sa mga di ko gusto, pero okay naman to, may airbag siya. Yung ibang sedan nga walang airbag dito sa passenger side, ito meron. So yun lang yung isa sa mga ayaw ko dito. Napaka ano niya, anong tawag dito, basic, no? Ikaw pa yung talagang modify para gumanda yung interior niya. Okay guys, yan yung mga nagustuhan natin at ayaw natin dito sa Hyundai Accent. So kung may opinion kayo sa mga napanood ninyo, bigay nyo sa baba, no? I-comment nyo sa baba. Okay? So salamat sa panonood, sana i-like nyo ito at mag-subscribe kayo. Sa ulitin,